dietary supplement po ipinamahagi naman sa mga at-risk pregnant mothers sa bayan po ng Kalasyaw. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Nutrition Month 2026, nagsagawa ang lokal na pamahalaan ng Kalasyaw ng Dietary Supplementation Program para sa mga nutritionally at-risk pregnant mothers sa bayan. Sa pagtutulungan ng LGU, Municipal Nutrition Office at Municipal Health Office na mahagi ng dietary supplement sa mga benepisyaryo upang makatulong sa pagpapanatili ng maayos na kalusugan ng mga buntis at ng kanilang dinadalang sanggol. Bukod sa pamamahagi ng mga suplemento, nagsagawa rin ng serye ng health education lectures na naglalayong palawakin ang kalaman ng mga ina tungkol sa wastong pangangalaga sa kalusugan. Tinalakay sa programa ang kaalaga ng first 1,000 days ng sanggol, 10 commandments, pagbabakuna, family planning, at birth registration. Naging resource speaker sa naturang aktibidad si Mr. Leonard Gubatan mula sa Department of Health. Ayon sa lokal na pamahalaan, patuloy nitong isinusulong ang programang pangkalusugan at pangnutrisyon sa bayan. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.